gagawa tayo ng avocado float. Ito ay inspired sa recipe ni Mami Deve. Yes, overload sa palaman at toppings ang avocado float na ito. At dahil marami at mura ang avocado ngayon, bumili na at gawin na ito. Ayan, so tikman na natin. Overload talaga siya. Okay, first bite para sa inyo. Kada kuha mo, meron talagang kitang-kita yung palaman na inilagay natin. Okay, so ang gagamitin natin na all-purpose cream ay Nestle brand dahil ito ang gamit ni Mami Deve. So, i-whip na natin to. Ayan, so lagay natin dito sa ating bowl ang ating mga Nestle cream. So, yes, dapat chilled overnight yung ating mga cream para madali siyang mag-double. Okay, so i-whip na natin ito until mag-double ang kanyang size. Okay, at eto na po siya. Ayan. So, ngayon, next na gagawin natin ay maglalagay tayo ng kondensada. So, usually, minimix ko or sinasama ko siyang i-mix sa ating all-purpose cream. Pero susundin natin gawa ni Mami Deve. Ang method niya ay i-fold yung kondensada dito. So, hindi tayo gagamit ng mixer. Fold lang. Ayan, so, ito yung ating kondensada. Ito ay chilled overnight din. Ayan. So, i-fold natin to. So, ngayon, magla-layer na tayo. Pahid muna tayo ng konting cream sa bottom. So, ito yung ginamit ko dahil kay Mami Deve ay square din, pero mas deep ito. And then ngayon, maglagay tayo ng graham cracker sa bottom. And then, another layer ng ating cream. And then, next, maglagay tayo ng Oreo. And then, next ay maglagay tayo ng ating avocado. Yung avocado ko ay, mapili ako sa avocado, kaya gusto ko yung hindi mapait. Which is yun yung evergreen. Pero kung hindi naman kayo mapili sa avocado, kahit ano pwede. And then, another layer ng ating graham crackers. Tapos, maglagay tayo ng another layer ng ating cream. And then, repeat lang natin, maglagay tayo ng ating Oreo. Okay, last layer na, maglagay tayo ng ating toppings. Tapos, takpan lang natin ito ng cling wrap. And ilagay na muna ito sa chiller overnight para mag-firm. At pwede din na ilagay sa freezer kung gusto nyo ice cream like. Ayan, so tikman na natin. Overload talaga siya. Okay, first bite para sa inyo. Teka, ang laki. Wait. Ayan. Ang maganda talaga dito, ayan o, kada kuha mo, meron talagang kitang-kita yung palaman na inilagay natin. Overall, ang inilagay natin na mga toppings at palaman ay bagay naman or nagko-complement siya sa kabuuan niya or sa ating avocado float. And again, kung pwede, pumili kayo ng avocado na hindi mapait. Dahil ako talaga mapili ako sa avocado. So, ayoko nung may aftertaste na pait. Pero kung hindi ka bothered dun sa pait factor ng avocado, okay lang. Kung tatanungin niyo ako, uulitin ko pa bang gumawa nito? Oo naman. Pero may babaguhin ako. Number 1, yung height ng ating
avocado float, better kung yung normal or yung regular na ginagawa natin na mababa lang. Tapos, for me, mas feel ko siyang ilagay sa freezer para siyang ice cream-like, ganun. Pero kung hindi nyo feel na ilagay sa freezer, gusto nyo na ganito lang, malambot kasi siya for me. So, mas prefer ko na ilagay siya sa freezer para yun nga, ice cream-like. Pero sa mga toppings and palaman na inilagay, okay lang sa akin na may Oreo. Actually, ang refrigerator cake or eto nga, mga Graham float na mga recipe, kahit anong palaman na ilagay mo, maiibigan mo talaga siya. Kahit anong prutas, diba? Kahit nga fruit cocktail, ay nako, isa din yan sa gusto ko na Graham float. Napakasimpleng gawin dahil nasa can lang. Bibili ka lang ng fruit cocktail na can, pwede ka nang gumawa. Lalo na kapag walang available na mangga or mahal ang mangga. Yung iba kasi parang feeling nila napaka-common or parang hindi fresh ang fruit cocktail, hindi bagay sa ganyan dessert. Pero masarap po siya dahil dun sa ating all-purpose cream, condensada, and graham crackers. Masarap po. Kung hindi pa kayo nakagawa ng fruit cocktail na graham float, ay subukan nyo. Promise. Masarap siya. Kung gusto nyo gumawa nito tapos gusto nyo sa freezer ilagay, siguro may babaguhin lang ako sa cream, sa ratio ng cream at condensada. Gagawin kong 1:1. Kahit sobrang tagal na sa freezer, pagdukot mo, para siyang soft ice cream lang. So ayan, sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!